iti-testing daw niya. Kaya ang sabi namin, puntahan natin ang kumari ko para na sa kanya na kumuha. Ay. Kumari! Hi. Yan. Principal Opo. 4. Sa 5 na. Hindi 4. 4. 4. 4 is 5 na. Principal 4 of Tagudin National High School. Mabini Pangasinan, may kumare. Wala pa namang face-to-face. Oo nga. Kung may face-to-face na sana, Susana maganda sa Rafatin. Sa kantin. Hindi ganito. Hindi rin po kaya sa kantin. Ah? Hindi rin po kakayanin sa kantin. Hindi ka kaya bakit? Hindi po pambata. Ah. Pampabata. At age natin. Pampabata. Ito ay penalty na Makakabata. design sa atin, nakakabata. Pero okay rin sa mga bata para iwas sakit, Kaya mahal. protection, ganun. Diba? Sabi nga nila, protection is better than cure, kaya ito pinagawa natin. Siya na lang ata, marami ng pera. Sino? Si Bagalong. Hindi. Ganitong sinasabi namin. Ayaw namin siya. Dahil ayaw namin siya payamanin, kamayaman na. Mayaman na, sama. Diba? Kaya, Tama, teacher. kaya ang inaano namin, Yung mahirap. hindi naman mahirap. Opo. Yung mayaman, hindi na natin Yung may sila puso. pinapayaman. Opo. Yun po yung legacy ni Sir Donald na alleviating poverty. Pag mayaman, wag na mo masyadong payamanin. So ito po, yung milk tea po natin is kakaiba siya. Yun. Hindi po tulad ng mga nabibili po natin sa labas na yun ay mga flavoring lang, artificial. Yung sa atin po is natural, organic, herbal milk tea. So, tulad ng nasabi po ni Mami, ang isa sa health benefits po nito, nakakabata po siya because of collagen. Ganda. Alam naman po natin yan. Parang may nag-ano na sa amin yung ganyan. Opo, maraming And at the uso yan same eh. time, alam nyo naman po yung tinatawag na miracle tree, Yun. malunggay. Oo. Di po ba? Yun, maganda. Plus yung pong chia seeds. So doon po sa mga constipated, yung mga may problema sa heart, nakakatulong po siya. So instead na hintayin natin na magkaroon tayo ng sabi nga ni Mami, prevention is better than cure. Di po ba? Karamihan po ng mga teacher pagka nag-retire, nauubos lang po yung pension sa mga Puro gamot na. maintenance. Di po ba? So bakit po natin hihintayin pa yun, ma'am, na na mag-maintain tayo pagdating ng panahon, di ba? Samantalang pwede naman na habang ginagamit natin ito, nakakapag-negosyo po tayo. So ang goal po namin dito sa Alaminos, yung mga milk tea store, milk tea shop, tayo po yung magsusupply. Yun po yun. Kasi organic nga po. At maraming mga naaliw po ngayon na na talagang yung mga millennial na tinatawag, di po ba? Tambayan po nila mga milk tea house, milk tea shop, milk Yung tea pamangkin ko, store. may milk tea na siya. Baka pwede po natin kausapin, alokin. Kasi at least meron po mapagpipilian yung mga customers nila. Meron tayong healthy milk tea, organic, herbal, with benefits. So, yun po yung yung goal po natin dito. Ma-introduce po natin ito na para makakaiwas po sa mga maintenance, yung mga Pero ngayon, hindi ko nagkakaedad. pa yan maasikaso. Ay, okay lang po, ma'am. At least, Okay lang, ma'am. kumbaga Huwag kang mag-alala. na-introduce namin. At the same time, pwede po kayong mag-refer po sa amin. Si ni pamangkin ko ni Adati Milk Tea na Talamino sa... Saan daw? Risa, yan na yung milk tea ni Kuya Adanan. Marami na siyang, branch. Oo. Oo, marami na siya. Opo. Meron sa Manawag, sa San Carlos. Ano pong pangalan ng tea? Yan na ka na ba? Yan na niya. Ah? Ay, ito, iman-manis da, friends eh. Yan na ang milk tea niya. Meron na dyan sa Alaminos. Meron, yun ang maganda kasi, pwede nyo silang itap. Opo. May daan pala daw dyan. Ayun, ang daan. May daan pala Ayun. dyan. Yun yata. Saan? Ayan po ba yung daan palabas ng highway? Kung mas nasaan malapit naman yan. po yung ating tricycle, nandoon doon. Meron din dyan, yung kay Anton, yan ay binuksan Teres, na. Oo, binuksan na dyan, kaya hanggang doon, diretso yan hanggang doon sa waiting shed na. Ang kanta, pero dito Oo, naman. tagbon po nagdatay, daga, kumari. Oh. Nya yung milk tea, na damag, ay kuwan man. Ya, malagi. Hindi ko mari kasi.
ang inaano namin para ikaw ang pagkukuhanan. Kasi sa Bungalon, gusto niya kasi ang titirahin daw niya mga municipal official. Kasi ang pinakaano nito sa mga ating mga health conscious. Yung mga co-teachers na po. Ikaw, ma'am, ni anak ni Sir Reggie, ma'am, magpapa... Ayun, ni Reggie. Oo. Sir Reggie, Ni Hershey. Oo, siya ang kontakin na lang ninyo. Yan lang Oo. Kung ako hindi ko ma-assure sa inyo, sir, kasi alam niyo naman na Ang trabaho ng Pagka-principal teacher. marami nang Oo. masyadong ang daming trabaho. Aji tinapintas kumari, taabay na iskwilaan. yes, ma'am, at saka siya po yung pinakamalakas ang milk teahan dito sa Tabudin. Tsaka mas masarap ang milk mas masarap ang milk tea niya kaysa dyan. Ang tamis. Ang tamis ng milk tea niya. Hindi masarap ang milk tea niya. Na, Okay, natikman nyo ma'am, di ba? Oo, masyadong matamis. Kasi kung Kasi pang mga kabataan talaga, mas gusto nila yung matamis. Kaya lang, ang problema po nun, siyempre, yung side effect po nun. mas masarap pa yung yung milk tea sa luka. Di ba, ma'am? Oo, yung mga ano Oo, lang. oo, mga yung mga sa traditional side na walk lang, mas masarap pang yung milk tea nila kaysa dyan. Hindi sa pag-ano. Pero ang pizza niya, masarap siya. Mama, hindi na yan kung mag-practical ka na, dapat yung na, siyempre yung mga, Oo, kasi yung mga inaano niya, yung pinag-aralan niya sa Thailand eh. oo, tignan mo yung pizza ni Iling. Oh, mabenta. Magkano po? Magkano yung kay Iling doon sa Alaminos? Mura lang. Mura lang yung mga, 120 na yung pinakamahal. oo. 69. Dito, 100 yung Tikman nga natin good yung for kay four Opo, lang. mahal yung Oo. ano nila dyan. Magkano Mahal. yung pizza nila? 299. At bali 300 dyan? Ano natin? Oo. Kasi presyo na Ay, kumain na kayo dyan. mas mahal pa sa Oo. Ayun Greenwich. lang. Mahal yun. Mahal. Sa Greenwich, 200 something Doon kay Elaine. 69. Yung kay Iling. Kailan niyo si Iling? Sino iling? Hindi, Hindi ukay-ukay. Sa ukay-ukay. Sa ukay-ukay. Sa bahay. Ay, Oo. di boyting! Wan, tingnan nyo. Oh. Saan doon? 69. Ay, doon. Puro Sa may- ukay-ukay. Bakit wala siyang healthy? Meron yata. 99. Kasi usually, yan po yung partner talaga ng milk tea. 99. It's either burger or pizza. Pizza. Partner yan. Kaya meron din dyan sa Mabini, yung ganun mura lang doon. Pero, yun na nga. May milk tea din yata si Iling? Meron yata siya? Meron po. Oo, meron. Pero more sugar ang ginagawa niya. Dito kasi, Mga artificial mura po lang. yun. artificial, ito kasi, ano talaga, yung para... With health benefits. Doon, Sir ni Reggie, kumpare, ni Reggie. Dati customers customers naman naman ni anak na teachers. Oo, Ni- ni Hershey. Kasi eto Mare, ang dalihin natin dito, may sumaron yata si Kagawad Baraw. Mm. Okay sa kanya, yung mga ganong edad, mga senior. Maski mag-ano ko lang ng box-box sa kanila. Box-box lang. Amo mo kanya ang hanap masasagot mo kung kita politician, no? Tama. Kasi nga, Yan naman ako yung na ano nila. Sabi nga ni Alex, yung mga barangay officials, talagang target namin ngayon ang barangay officials. Target namin. Tapos, ang Mga nagatikat ba mga taga-toy, nagbubuto si Toy. oo. Oo. Siyempre si kami, hindi naman pwede kasi non-partisan kami. Opo. Ay, Oo. oo. So nga di ba dito pwede yung imbitaan? Oo. Oo. Ano nag-imbita? Oo. Non-partisan ang DepEd. Kung hindi lang ako non-partisan, ay mamin ano mo lang, o kalay atom idanay. Alam mo naman ang amor ko sa kanila. Oo, tama. Oo. Si Reggie, si Hershey kasi ang customer ni Hershey mga teachers. Oo, by January lahat na ng teachers magre-report na. Oo. Ano ko, through cellphone na lang muna kami. Da number mo kanya na. At friend kami dito. Oh, pala si Hershey mas malakas ang milk tea niya diyan, isa diyan. Tsaka mas malapit. At saka Kaya pala, Oo. kaya inano niya kasi nga hindi kasi tabi lang ng school. Saka dinadayo talaga ni Hershey, ma'am. Oo. naramdaman mas masarap ang milk tea niya kasi. Ay kaso ito, medyo may kamahalan, pero herbal nga siya. Kaya niya yan, teachers ang customer niya. Tama. Tama. Mm-mm.
kakayanin niya yun, mga By teachers the ang plus customer makinaya. niya. Oo. At saka by January, magre-report na lahat ng mga teachers, Mare. Diyan sila nag-order kasi hindi naman sa pag-ano, alam mo naman ang buhay ng teacher, no? Kung yung pizza nila dyan na 100 na good for 100 pesos, hindi kakayanin. Mas prefer pa nila yung 69, di ba? Maraming slice na yon. Ay, tama nga nung sinabi niya, Ah, naghahanap din ng mga mahina pala ang milk tea niya. mahina pa, hindi masarap. Matamis masyado. Nakwan. Ang Mas tamis. masarap pa ngayon milk tea nga sa lukap. Ang naaano ko kanina, ang natitikman ko is sugar. Lahat. Nag-milk tea ba kayo? Nag-milk tea Hindi, kayo dyan? pinagganyan kami. Pinatikman namin siya ng milk tea namin. Oo. Pinatikman din kami ng Pero milk tea. bumili kayo ng pizza niya. Bumili kami ng mahal-mahal. pizza na. Oo, Diyos ko, mahal. grabe. Kung yung 300, ilang pizza na yun ni Iling? Tama. Tama. Apat na. 3 na. Siya Ilang slice pa. Maano. Kaya yung Yun ang mga puntahan teachers, natin para kasi dito, wala kasing mapagbilhan ng murang pizza. Nakagaya kay Iling, siya lang nagtitinda kasi dito, Pero wala naman dito. sa Mabini. Ay, mabili. Dapat pag mayroon dito. Akala ko nagtitipsa si IB. Ay, gisama na ma'am. Bagong bukas. Ni Ibe, nga rin nyo? Si Ah. Maylin? Hindi ma'am, ni Kuya Aldrin nga kwa. Ay, Yung asawa niya. nakadadayumot. Oo. Pag nampay dyan na, Sabi ko, dapat, Bible. dyan ang proper place na talagang commercial dyan kay Reggie. Kasi pagkalabas ng Kasi pagkalabas ng mo ganyan, school, pasok ka lang sa may eskinita, bahay na niya. isang bahay ang pagitan sa Kay gilid. Madam Bursina. Kaya i-refer mo yan sa kanya, kumare. Kani Jeannie Lynn, sabi ko, pwede rin sana kung lahat ng teachers magre-report na. Sa high school ka 46 ang teachers dyan. Hanap eh, kahit agla ako ni Jeannie Lynn. Oo. Ayaw pa niya. Kaya talagang na, uso na ang milk tea talaga. Oo. Yung, ang ano ko lang dyan sa milk tea, sana, yung masarap na, affordable pa. Ganun lang naman ang, yung negosyo. Ito naman kasi sa atin, masarap na, may health benefits Yun. pa. Sinasabi ko. Ang pabata. Ang pambata pa. Agad sexy. Kasi ang ingredients niyan, puro herbal. Malunggay. Ano ba ba yun? ano po, May maintenance drug po kayo, madam? Wala pa sa'yo. Ah, very good, very good. Basta ang vitamins ko lang, inerbunsi. Very good, very good. Pero ano pa rin yun? Synthetic pa rin yun, kumare. At saka yung ano yun, ascorbate na, Sodium ascorbate. ascorbate. Oo, Sodium ascorbate. Oo, maganda. Saka hindi ako masyadong kakain na ng karne. Karne, yes. Oo. Ay, oo, ang dami nilang tanim na gulay. Urawan sagpaw na dito, ang dinong doon. Tama. Mm. Hinahanap ko yung Hindi po kayo na-stress, ano? Kasi mukha po kayong bata. Nung Distress. paglabas nyo po kasi kanina, akala ko yung mga 25 years old lang. Distress. Ano yan? Ano Marunong siya? lang magdala si ma'am. Yes. Stress na stress Stress ako. man. Pero, Alam ni madam. ang best medicine niya is Laughter. tawang hagalpak. Kaya pala. Laughter is the best medicine. Kung sa stress lang, Diyos ko, grabe. Pag sumakay ho kayo ng bus, nagsabi kayo ng senior, hindi kayo pagbibigyan. Sabi, maghanga ho kayo, madam. Sa lahat hindi sila maniwala na senior O, na di ako eh. ba? O, Kami lang birthday lang, nakakuha na ng senior citizen card. Kumuha na ng medicine ka, Hindi kayo apoklet. ubra sa mga Jollibee pag nag-apply Kaya, kayo sa wow. wala kayong card. Hindi Pero na maring tayo. vaccinated na kayo lahat. Oo, required. Yun. Sa booster actor 29. Oh. Required. Pero, hindi meeting mi pa karon bigat. May ano kami, mankom kami bukas sa Linggay. I-announce na lahat kung kailan yung face-to-face siguro. Next year po yan, talagang ano na po yan. Plano pa. Effect na yan. Normal na po yan. Election yan ba? Mag-election ano? Face to face. Plano pa pala Kaya- mag-face to face. Wala na rin COVID. Nasasayo na yan? Ngayon, Oo tama nga, po yun. tama. Oo, disiplina lang sa sarili yan. Pero sa totoo lang, Oo. Bilib ako. labas-pasok kami sa Maynila, ha? Ano lang, ang sa akin lang talaga, totoo yung face mask, huwag mong tanggalin. Oo. Oo. Naniniwala ako doon. Kasi nga Naniniwala ako nalalangap, doon. lalo na sa ilong. Kasi ang ilong, pag nasinghot mo, diretso baga. Tsaka talagang mag-ingat din talaga. Tama, consideran. Tumawama ba ako doon?
No comment ako man. Yung mga nagbibideo okay nga, ano na, open na yung microphone. Ako nga. Ay, akala ko nakapismas pa nag-iingat. Oo, binabalot ko pa rin yung mic na. Mahirap nang magtiwala rin kung minsan. Basta disiplina lang. Ano, talo ka, no? Yun ang daan doon. Pero pag tagtanim na, wala na. Hindi Apo, ko na alam. wala pa, dagitian na. So paano po pagka ano, yung Tag-ulan. Opo. Dito, dyan na. Iskinita po talaga sa Doon sa gilid ng tapos. Oh, Kano? ala. Hala. Dadyan na diyan. Ay, pumasok na sa school, nagpaikot-ikot. Na. Tumakbo, nagkagalos-galos. Unyok, yung kajiskol. Dadyan ni Manong Man. Naka-record kasi ako. Ay, sorry. Hindi po ako lang. Kaya hindi ako nakakabanat ng mga genetic knowledge ko eh. Kasi bawal pong ano eh.